Hello everyone, it's me, Aliza Micaela, and I am your today's kachika. Ang gagawin ko ay ang request ni Jonathan Moreno. Ito, lalagay ko dito. Si Jonathan, classmate ko siya. And sabi niya, gawa naman daw ako ng gothic makeup look. So, ito, lalagay ko na lang dito yung sinabi niya. And yung pangalan niya, kung gusto niyo siyang i-add, add nyo lang, magaling tong sumayaw si Jonah. Bago ka lang sa channel ko, subscribe ka na and click mo na din yung notification bell para maging updated ka sa mga videos na i-upload ko pa. And kung magustuhan mo tong video, i-click mo lang yung thumbs up button dito sa baba or yung like button dito sa baba and share mo na rin if may time ka. And kung gusto mo mapasama sa isa sa mga guests ko para sa makeup transformation, message mo lang ako or comment ka sa mga posts ko sa social media accounts ko. Start na tayo in 3, 2, 1. Para sa moisturizer, ito yung gagamitin ko. Yung Tomato Glass Skin ng Fresh Skin Lab. Para sa primer, gagamit ako ng product ng Detail Makeover, itong Illuminating Primer Oil. Basa pa yung primer ko, papatungan ko na agad siya ng foundation para mas mabilis siyang ma-blend. At ito yung gagamitin kong foundation. In the shade Beige. Para sa contour, ang gagamitin ko ay itong palette na to. And ito yung shade. Ito yung shade na kukuhain ko. And lalagyan ko rin siya ng isang drop ng primer. Para sa concealer, ang gagamitin ko naman ay itong Caroline Brighten Stick. Next na ay ang ating setting powder. Para naman sa contour, gagamitin ko itong Jaclyn Hill palette and ito yung shade na gagamitin ko. brows, una kong gagamitin ay itong brow fixer ng Stately. So, lalabas na lang
naman dyan kung saan nyo pwedeng mabili yung stately. And ito ay for only 69 pesos. So, kapag bumili kayo, meron ng kasamang spoolie and then yung instruction or yung direction for use. Yung eye primer na gagamitin ko ay itong concealer na galing dito sa palette na to. And ito yung shade na kukuhain ko. Para naman iset yung lids ko, gagamit ako ng palette ng Pretty Commie. And then, yung shade na kukunin ko dito sa Pretty Commie na palette ay itong white. Para sa unang eyeshadow na gagamitin ko, yung ilalagay ko sa upper crease, ay galing dito sa Jaclyn Hill palette. And yung shade na kukunin ko ay ito. After nyan, gagamit ako ng angled brush. And yung ilalagay ko sa lower crease ko ay galing pa rin dito sa palette na to. Pero eto na yung shade na kukuhain ko. Para naman sa last shade na gagamitin ko, yung ilalagay ko dito sa outer V at saka dito sa inner lid ay same palette pa din. And itong black yung kukuhain ko. Para naman sa center lid dito, ang gagamitin kong palette ay ito, yung Little Makeover Metallics. So, yung shade na gagamitin ko ay ito. Para naman sa lower lash line, babalikan ko lang yung colors na ginamit ko kanina. So, yung first color na gagamitin ko ay eto agad. After nyan, susundan ko siya ng black and eto yung brush na gagamitin ko. So, after kong maglagay ng eyeshadow, magpaproceed naman ako sa eyeliner.
gagamitin ko tong palette na Pretty Connie ulit. Ito. And yung shade na kukuhain ko ay ito. Babalik na lang ako mamaya para sa final look. Ilalagay ko na din yung ibang accessories na gagamitin ko. And yung idadagdag ko dito sa under eye ko. Yan, so babalik na lang ako. Babalik na lang ako mamaya para sa final look.